Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leonel. Taong 1957, Ungkayapukan, Basilan. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng pag-usbong ng mga rebelde sa Basilan. Sa baryo noon nila Leonel, iilang tao na lamang ang naninirahan sa kadahilanang ang karamihan sa mga ito nagsilikas na sa mga lugar na merong mga sundalo. Halos araw-araw na lang kasi noon ang pagpaparamdam ng mga rebelde sa kanilang lugar, kaya namay ang iilan hindi mapigilang mabahala. Ang mga negosyante at mga manlalako noon kusa nang iniilagan ang kanilang baryo gawa ng ayaw ng mga itong madamay sa kahit na anong sigalot. Bagaman malakas ang presensya ng mga rebelde sa kanilang lugar, nananatiling kampante ang pamilya nila Leonel. Alam nilang hindi sila gagalawin ng mga ito sa kadahilanang kilala ng commander ng rebeldeng grupo ang abilidad ng bawat isa sa kanila. Mataas din ang respeto ng mga ito sa kanyang ama't mga kapatid, gawa ng may mga pagtatagpo na sa pagitan ng kanilang mga panig, ilang dekada na ang nakakaraan. Isang araw, habang nangunguha ng papaya si Leonel at ang nakababata niyang kapatid, nakasilay sila ng isang pangkat ng mga rebelde na papalapit sa kanilang baryo. Pagdating nito sa lugar na kinaroroonan nilang dalawa, bigla namang nagwika ang lider ng mga ito sa kanya ng, Leonel, pakibigay ito sa iyong ama. Sabihin mo ipinapaabot ni Kapa King. Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pag-aalangan naman niyang inabot ang liham. Matapos niya yung makuha, agad namang umalis ang mga rebelde nang hindi umiimik. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, agad namang binuksan ng kanyang ama ang liham. Pagbasa niya sa nilalaman nito, tumambad sa kanya ang mga hinaing ng commander ng rebeldeng grupo. Humihingi yun ng tulong sa kanila, gawa ng nararamdaman na ng mga ito ang paglapit ng mga militar sa kanilang kuta. Dahil sa hindi naman yun matanggihan ng kanilang ama, kung kaya't ora mismo, ipinadala nito ang dalawa sa kanyang nakatatandang mga kapatid. Balot yun ng mga mutya at pangontra sa katawan, kung kaya't inaasahan na nila Leonel na wala doong mangyayaring masama. Bago ito umalis sa kanilang tahanan, harap-harapan itong hiniwa ang kanilang mga katawan, pagpapakita ng kanilang kahandaan sa panganib na kanilang kahaharapin. Pagsilay ng kanilang ama sa ginawa ng mga ito, agad naman itong ibinigay ang basbas sa dalawa niyang anak. Ilang minuto pa ang lumipas, umalis na din ang mga ito dala-dala ang kanilang mga armas. Eksperto sa pananaga ang dalawa niyang kapatid na yon, kung kaya't kahit alukin man ito ng armas ng mga rebelde, malabo nila yung tanggapin. Sa paglipas ng mga araw, nanatiling naghihintay sila Leonel sa pagbabalik ng kanilang mga kapatid. Habang wala pa ang mga ito, nagpasya silang abalahin ang kanilang mga sarili sa pagtatrabaho sa bukid. 2 linggo pa ang lumipas, wala pa rin silang balita. Medyo nag-aalala na ang kanilang ama sa kadahilan ng 1 linggo lang ang kontrata ng pagtulong ng dalawa. Dahil sa sitwasyong yon, nagpasya yung utusan si Leonel at ang kanyang nakababatang kapatid na tumungo sa bundok para hanapin ang mga rebelde. Alam naman nila ang pugad ng mga ito, kung kaya't hindi magiging mahirap sa kanila na marating ang lugar sa lalong madaling panahon. Leonel, kahit ayaw pang umuwi ng mga kapatid mo, pilitin mo sila. Sabihin mo kapag hindi sila umuwi, ako na mismong susundo sa kanila. Sige na, lumakad na kayo para makauwi kayo ng maaga. Wika ng kanyang ama matapos nitong mailahad ang kanyang mensahe. Sige ho, kami na ang bahala. Sagot naman dito ni Leonel.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang binagtas ang daan patungong bundok. Habang binabaybay nila ang kanilang baryo, nasisipat nila noon ang iilan sa mga antingero nilang kakilala na dahan-dahan ang nagliligpit ng kanilang mga gamit. Tinanong pa nila ang mga ito kung bakit lilisan yon ng biglaan, subalit wala itong naisagot sa kanila. Panayang pagdadahila ng mga antingerong yon sa kanilang pag-alis na para bang meron yung tinatakpan. Nang mapagtanto ito ni Leonel, nagpasya na lamang sila na yon ay hayaan. Alam din naman kasi nila na kahit nais man nilang umalis sa lugar, hindi yun maaari dahil sa paninindigan ng kanilang ama. Makalipas pa ang kalahating oras, narating na nga nila ang paanan ng bundok kung saan bumungad sa kanila ang iilang mga rebeldeng armado. Pagtutok sa kanila nito ng mga barel, buong tapang naman itong sinigawan ni Leonel ng, "Alam nyo namang hindi yan tatalab sa amin eh. Sige, subukan ninyo. Hindi ako magdadalawang isip na tapyasin niyang mga braso ninyo." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman itong binunot ang dala niyang panabas na kasalukuyang nakasukbit sa kanyang likod. Pagsilay ng mga rebelde sa armas ni Leonel, agad namang ibinaba ng mga ito ang kanilang mga sandata habang pabirong sumasagot ang isa sa kanila ng, Pasensya na ho." "Ang sabihin mo kamo, nagulat kayo. Kung saan-saan kasi kayo nakatingin. Yan tuloy, hindi nyo napapansin ang mga dumarating." Sagot naman niya rito. Matapos ang kanilang usapan, agad naman sila nitong sinamahan patungo sa kuta. Habang binabagtas na nila ang daan patungo roon, hindi naman maiwasang magtaka ni Leonel sa kadahilan ng kahit anong gawin niyang pagtatanong sa mga ito kung nasaan ang kanilang kapatid, hindi yun sumasagot. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya siyang ang commander na lamang ng mga rebelde ang tanungin sa mga bagay na nais niyang malaman. Ang tanging inisip na lamang niya, hindi kasama ang mga ito sa mga operasyong ginawa ng kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad na nga sa kanila ang kuta ng mga rebelde kung saan ang unang tumambad sa kanila ang mga nagsisiiyakang pamilya. Sa tabi ng mga kubo, may mga nakaratay na kabaong na animoy lagayan ng mga bangkay ng mga rebeldeng namatay sa digmaan. Habang umiikot ang paningin doon nila Leonel, doon nila dahan-dahang napagtanto na hindi pala biro ang sitwasyong kinakaharap ng mga ito. Maya-maya pa, nasipat nilang magkapatid ang pagdating ng commander ng mga rebelde. Sa paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, nananatili yung walang imik sa kabila ng kanilang mga presensya. Nang hindi na maatim ni Leonel ang pananahimik ng commander, doon na siya nag-umpisang magtanong kung nasaan ang kanyang mga kapatid. "Pinapauwi na ni Itay sila, kuya. Nasaan sila? Pakisabi naman, nandito kami para sumundo sa kanila." Bungad na wika ni Leonel sa commander ng mga rebelde. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagkabahala. Halos ilang minuto din yung natigilan sa kinaroroonan nito hanggang sa dumating ang puntong hindi na nito makayanan ang takot na pilit nitong ikinukubli sa harapan ni Leonel. Walang sabi-sabi, biglang napaluhod ang commander sa harapan niya habang mangiyak-ngiyak na sumasagot sa kanya ng, "Patawad, Leonel. Wala nang mga kapatid mo. Namatay sila dahil iniligtas nila ako. Sa pangatlong baryo malapit dito, meron kaming nakasagupang hindi mga ordinaryong tao. Ang lahat ng nakikita mo ditong bangkay, mga lasog-lasog na katawan ng aming mga kapatid. Sa kasamaang palad, hindi namin nakuha ang kanilang mga bangkay dahil wala na kaming sapat na puwersa para umusad." Matapos nitong mailahad ang katotohanan yon,
Halos lumuha na yon ng dugo sa harapan niya. Papalakas din ng papalakas ang pagsubasob ng noo nito sa lupa, pagpapakita ng pagsisisi at labis na kahihiyan sa mga nangyari. Dahil sa wala namang utos ang ama ni Leonel sa ganoong sitwasyon, kung kaya't ang tanging nagawa nilang magkapatid ay tumalikod at maglakad papauwi. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, hindi na siya nag-alangan pang ilahad sa kanyang ama kung ano ang mga nangyari. Nang marinig nito ang masamang ulat, halos magwala naman yun sa kanilang tahanan dahil sa galit sa mga rebelde. Alam ng kanyang ama kung ano ang mga nilalang na naninirahan sa baryong yun, kung kaya't labis siyang nagtaka kung bakit tumungo roon ang pangkat na ipinakalat ng commander. Naniniwala kasi ito na bigyan niya yon ng abiso ukol sa mga nilalang na gumagala di kalayuan sa kanilang baryo. Habang nag-iisip ng malalim itong ama niya, naglakas loob siyang tanungin yon kung ano ang nilalang na nakapaslang sa kanyang dalawang kapatid. Dahil sa kanyang tanong, napatitig naman ang kanyang ama sa kanya habang sumasagot ng, "Aswang ang pumatay sa kapatid mo. Pero hindi ito basihan para mapawalang sala ang commander ng mga rebelde. Humanda kayo. Uubusin natin ang kanilang grupo. Wala tayong ititira sa kanila bilang paghigante sa mga kapatid ninyong nawala." Matapos itong mailahad ng kanyang ama sa kanila, agad naman nilang kinuha ang kanilang mga armas. Dahil sa bihasa ang kanilang pamilya sa paggamit ng mga panabas, kung kaya't yon ang napili nilang armas. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, katakatakot na dasal ang ginawa ng kanilang pamilya. Ginagawa lamang nila ang ganoong bagay kapag may kahaharapin silang digmaan upang masigurong hindi sila iiwan ng kanilang mga karga. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, umusad na nga ang grupo nila Leonel. Kahit 6 lang ang kanilang bilang, buong tapang pa rin nilang dinagtas ang daan patungo sa pugad ng mga rebelde. Pagdating nila sa paanan ng bundok, agad naman silang pinaputukan ng mga nagbabantay, subalit ni hindi yun sapat para mapaatras ang kanilang grupo. Imbis na magtago noon sila Leonel, harap-harapan nilang kinumpronta ang mga ito na parabang wala na sa kanilang isipan ang takot kay kamatayan. Sa pagtama ng bala ng baril sa kanyang katawan, laking gulat na lamang ng rebelde nang masipat nitong tumalbog lang yon sa kanyang balat. Pakiramdam niya sa mga balang tumatama sa katawan niya, sinusuntok lamang siya ng isang bata. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sumugod ang kanyang ama, kasama ang kanyang mga kapatid. Paglapit ng mga ito sa rebelde, walang habas nilang pinagtatataga ang mga yon hanggang sa nalipol na nila ang mga hanay nito na nagbabantay sa paanan ng bundok. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, paisa-isa naman nilang hinila ang bangkay ng mga rebelde patungo sa madamong parte. Itinambak nila yon sa lugar na yon, alinsunod sa utos ng kanilang padre de pamilya. Naniniwala kasi ang ama ni Leonel kusang mawawala ang mga bangkay na yon dahil sa mga nilalang na pasimpleng nagmamasid sa mga kaganapan. Matapos nila yung maitambak, agad naman nilang tinungo ang pugad ng mga rebelde. Pagdating nila roon, tumambad sa kanila ang mga pinagkakatiwalaang tauhan ng commander na nakatutok ang mga baril sa lugar na kanilang kinatatayuan. Pagsilay ng kanyang ama sa mga kaganapang yon, kalmado naman itong naglakad patungo sa harapan ng kanilang mga kalaban. Nang magkaharap na sila ng commander, doon nila pinag-usapan ang tungkol sa mga pangyayaring kinasangkutan ng mga anak nito bago yun tuluyang binawian ng buhay. "Paking, hindi ba noon pa sinabi ko na sa'yo, ipinagkakatiwala ko ang aking mga anak sa puder mo? Subalit sa isang kondisyon na kapag may nangyari sa kanila, ikaw mismo ang magbabayad.
Anong katarantaduhan naman ang pumasok sa kokote mo at pati ang nananahimik na baryo ng mga aswang, pinasok mo? Matagal na silang hindi nakikialam sa sigalot ng inyong pangkat at ng mga sundalo. Sana man lang naisip mo, iwasan ang lugar na yon. Kilala mo naman ang mga yan. Walang pagtanda. Galit na wika ng ama ni Leonel. Nang marinig yon ng commander, kung ano-ano naman ang naisip nitong rason, subalit para sa kanilang ama, hindi na magbabago ang pakay na kanyang ipinunta. Sa isang iglap, inilahad niya ang pakay nila sa pugad nito na siya namang agad na ikinaalarma ng commander ng rebeldeng grupo. Sa isang iglap, itinutok nito ang kanyang baril sa noo ng ama ni Leonel habang seryosong nagwiwika ng, nakahanda din kami laban sa inyo. Sige, umpisahan ninyo nang magkaalaman tayo. Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla naman itong hinataw ng panabas ang commander na siyang naging sanhi upang paulanan yon ng mga bala. Hindi nito alintana ang mga kanin at dagta ng saging na nakakapit sa mga balang yon na siyang nagsisilbing sumpa laban sa mga baluti nila. Subalit matapos nitong tamaan ng ilang ulit ang katawan ng kanyang ama, laking gulat na lamang ng mga rebelding naroon nang masipat nila ang mga tingga na nakabaon lamang ng bahagya sa katawan nito. Matapos nila yung masilayan, kitang-kita nila ang pagngisi ng ama ni Leonel habang sumasagot sa sinabi ng commander ng, Dagta ng saging tapos kanin. Totoo, sumpa namin ang mga sangkap na yan. Pero nakakalimutan mo ata, hindi kami ang pamilyang madali niyang tablan. Iginugol namin ang aming mga sarili mula pagkabata hanggang pagtanda para lamang mapatibay ang mga kalasag na ito. Dahil sa ginawa mo, dapat lamang na hindi na kita bigyan ng pangalawa pang pagkakataon. Gigil na wika ng ama ni Leonel. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinaga sa ulo ang commander na siyang naging sanhi ng mabilisang pagkamatay nito. Sinunod na din nila Leonel ang mga tauhan nitong nagpupumilit na makipaglaban sa kanilang pamilya. 10 minuto lamang noon ang lumipas, wala na nga kahit isang rebelde ang natira. Mapabata, babae, binatilyo ay walang awa nilang pinaslang upang hindi na muling tumubo ang masamang binhi sa lupain ng Basilan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kagaya ng una nilang ginawa, itinapon nila ang bangkay ng mga ito sa madamong parte ng bundok. Sinunog din nila ang mga kubo. Nang sa gayoy wala nang mahanap na bakas ng mga rebelde sa lugar, ang mga sundalong mapapadaan doon. Matapos nila yung gawin, agad naman nilang inumpisahan ang kanilang paglalakbay patungo sa baryo ng mga aswang. Bagaman binabalot pa ng kadiliman ang buong lupain, hindi ito alintana ng kanilang amang binabalot ng galit ang puso. Makalipas lamang ang ilang oras, naririnig na nila ang pagsitilaok ng mga manok sa mga bahay-bahay na kanilang nadaraanan. Pagdating nila sa baryo ng mga aswang, bumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Sa unang tingin ni Leonel sa lugar na yon, wala naman siya doong nararamdamang kakaiba. Subalit sa pagpapatuloy ng paglalakad nila, bahagya naman silang natigilan nang mapansin nila ang iilang mga panauhin na dahan-dahan ng nagsisilabasan sa bawat bahay na kanilang madaraanan. Pagpaikot sa kanila ng mga ito, agad namang nagpalipad hangin ng usal ang kanilang padre de pamilya upang mahanap ang aswang na merong bakas ng dugo ng mga anak niya. Yun lamang ang nag-iisang paraan na alam nito para mapagbayad ang mga aswang na nagkasala. Makalipas lamang ang ilang minuto, naramdaman ng ama ni Leonel ang mga aswang na merong bakas ng dugo ng kanyang panganay. Pagsilay niya sa mga ito,
agad naman niyang inutusan ng kanyang mga anak na dakpi ng mga nilalang na yon. Matapos naman yung marinig nila Leonel, walang pag-aalinlangan naman nila itong hinabol hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nila yung madakip. Upang masigurong hindi makakatakas ang nilalang na yon, tinalian nila ito ng baging na punong-puno ng dasal. Sa pagharap nila sa kanilang ama, dahan-dahan naman itong nilapitan ng kanilang bihag habang nananatiling tahimik. Pagbunot nito ng kanyang panabas, bahagya naman yung natigilan nang makarinig sila ng pagwika ng isang matanda sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Tama na yan. Mas mainam na pag-usapan muna natin ito. Matagal na din kayong hindi dumarayo. Batid kung may isa sa mga kapatid ko ang Di pa man natatapos ang matanda sa sinasabi nito, bigla naman yung natigilan ng maramdaman nito ang paglapat ng panabas ng ama ni Leonel sa kanyang leeg. Halos gulat na gulat ang nilalang na yon, gawa ng hindi niya sukat akalain na mas mabilis pa pala ito sa kanyang paningin. Sa pagpapatuloy ng pagramdam ng matanda, tanging hininga na lamang ng ama ni Leonel ang nagagawa nitong marinig. Maging ang mga aswang noon sa paligid ay hindi na rin nakagalaw sa takot na baka sila na ang isusunod ng antingerong nagwawala sa kanilang lugar. Bakit pa kami makikipag-usap? Kinausap niyo ba ang mga anak ko noong pumunta sila rito? Galit na tanong ng ama ni Leonel. Nang akmang sasagot pa ang matanda sa kanyang sinabi, walang pag-aalangan naman niyang ginilit ang leeg nito at kasabay nito ang mabilisan niya ditong pagtadyak papalayo. Sa pagbagsak ng matanda sa lupa, gulat naman ang mga aswang sa paligid gawa ng hindi ito makapaniwala sa mga pangyayaring kanilang nasisilayan. Sinubukan pa ng matandang yon na magpalit anyo at sumunggab sa kinaroroonan ng ama ni Leonel, subalit dahil sa tama niyang pinsala sa katawan, kung kaya't naging mahirap na para sa kanya na yon ay maisakatuparan. 3 hakbang lamang noon ang nagawa ng matanda bago yun muling bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Habang pinagmamasdan nila yung nangingisay, paulit-ulit namang tinanong ng kanilang padre de pamilya ang mga aswang kung sino pa ang sangkot sa pagkamatay ng 2 niyang anak. Ngunit dahil sa takot ng mga ito sa kanilang grupo, wala yung nagawa kundi ang manatiling tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas. Harap-harapan namang pinatay ng kanyang ama ang lalaking nahuli nila sa harapan mismo ng mga nilalang na nanunood. Kagaya ng una nitong ginawa sa matanda, ginilitan niya yon ng leeg sabay tadyak sa ulo nito. Pagsubasob ng nilalang sa lupa, tinaga niya pa yon ng 3 beses bilang pagpapakita ng kanyang galit. Matapos nitong mapagbayad ang mga nilalang na nagkasala sa kanilang pamilya, pinili na nitong huminahon kahit papaano. Nang masipat naman nila Leonel na nagpapahinga na ang kanilang ama, agad naman nila yung nilapitan para kausapin. Tay, ayos lang ho ba kayo? Tanong dito ni Leonel. Ayos lang naman ako, anak. Nga pala, bago tayo umalis dito, sabihin mo sa mga demonyong yan, kung hindi sila dito aalis, kinakailangan nilang sumunod sa nais ko. Dahil sa pagkawala ng kanilang gabunan, sasailalim sila sa ating kapangyarihan. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung ipinagtapat sa mga aswang. Dahil sa wala naman yung malilipatan, kung kaya't nagpasya ang mga ito na sumilong sa ilalim ng kapangyarihan ng kanilang ama. Magmula noon, naging sandata nila ang mga aswang laban sa mga kalaban nila pagdating sa lihim na karunungan. Lahat ng nakikitang tinik ng kanyang ama sa kanilang pamilya, ipinapapatay nito ng walang paglilitis. Sa paglipas pa ng panahon,
na mayagpag ang pangalan nila Leonel sa kanilang lugar. Nang tumungtong siya sa edad na 25 taong gulang, nagpasya siyang mangibang lugar kasama ang kanyang kasintahan. Naniniwala kasi siya na hindi na niya mapagbabago pa ng ugali ang kanyang ama at mga kapatid. Sa halos 4 na nabubuhay niyang kapatid, nasisiguro niya siya na lamang ang hindi halang ang kaluluwa. Alam niyo ba, hindi naman ganun dati ang ama ni Leonel. Nagbago lamang ang pag-uugali nito noong napatay sa engkwentro ang kanyang 2 anak na siyang unang nagmana ng aral ng kabal. Sa paglipas pa ng panahon, hindi na lang sa dating lugar nila Leonel kumalat ang kwento at napagpasapasahan na rin ito sa iba't ibang karatig baryo. At naging bantog ang kwento na yon sa pag-alala nila sa antingerong sumabog sa galit. Okay, opinyon ko sa kwento. Narinig naman nating lahat, sobrang lakas ng tatay ni Leonel. Yan ang minsan nakakatakot kapag yung sobrang lalim na ng aral mo sa kabal. Kasi hindi ka natatablan talaga ng kahit na ano dyan. Kasi isipin ninyo, alam ng mga rebelde kung ano yung pangontra sa kanila. Sinabi nga, yung dagta tsaka yung lutong kanin yun Ilalagay yun sa mga bala o sa pinakadulo ng baril. Tapos kapag ibabaril mo sa merong karga ng kabal, tatagos yun dun. Pero ang pinagkaiba lang sa tatay ni Leonel, alam na niya yung gagawin niya. Alam niya na kung ano rin yung pangontra sa kanila. Diba ang galing lang? Tapos dun sa baryo ng mga aswang, talagang wala talagang nangyari. Kasi wasak ka agad Ang pinagtataka ko lang din isa pa, paano nangyari na namatay yung 2 anak niya kung nagmana na yon ng aral ng kabal? Siguro, hindi pa ganun kalalim yung aral ng 2 o nagpabaya. Kasi sabi nga ng tatay ni Leonel, alam naman nila na purong aswang yung mga nakatira doon. So bakit sumunod yung 2 anak niya? Diba? So medyo marami lang akong tanong sa kwento na to, pero sobrang solid tsaka sobrang ganda. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.